Ayun, magandang araw sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan, mga master, mga idol? Kumusta po kayong lahat? At this is Love Moto Vlog. And welcome back na naman po sa ating panibagong adventure. And welcome back sa ating YouTube channel. Bali, nandito po pala tayo mga kalabarkada sa 2nd Street. Ayan, 2nd Street o yung bagsakan ng basura dito sa Japan. Bali, hindi tayo makakapag-fishing ngayon kasi gawa nga ito. Medyo malamig-lamig na dito sa Japan mga kalabarkada. Bali, itong 2nd Street pala mga kalabarkada ay bagsakan ng mga reuse items o mga basura. Ito yung bagsakan ng ukay-ukay kung sa atin sa Pilipinas. Bali, kanina nagsabi pala kami, nagtanong kami kung pwedeng mag-video sa loob. Pinayagan naman tayo. So, titignan natin kung ano yung mga pwede nating bilhin dito. Kasi siyempre, hindi na tayo makakapag fishing. Hindi na tayo makasisid. Kaya, maghahanap tayo ng panibagong pang-adventure natin mga kalabarkada dito. Siyempre, hanggang sa second hand lang tayo. Hanggang sa ukay-ukay lang. Kaya, tara, puntahan natin. Bali, kasama ko pala ngayon si paring Nico. Si paring Nico nasa loob na. Tara, pasok tayo. Bali, ito yung mga appliances dito. Unang masasalubong natin appliances. Ganyan. Yan. Ano. Meron sila dito. Ito mga ref. Ganyan, mga appliances. Tapos meron din sila dito. Mga TV. Ayan. Mga TV. Kung ano-ano lang dito mga kalabarkada, yung mga itong reuse item na to. So, ang pakay kasi namin na bibilhin namin dito is yung pamingwit. So, bibili tayo ng pamingwit mga kalabarkada. Shout out nga pala dun sa mga anglers dyan, mga master natin mga anglers. Shout out sa inyo, si Roach Fishing. Yun. Shout out sa inyo. Shout out kay Master Katigas Fishing. Ayan, mga anglers din yung mga yan, puntahan natin yung pakay natin dito mga kalabarkada. Pero papasyal-pasyal muna tayo. Yan. Meron din sila dito mga bilihan ng mga plato. Ito mga gitara. Yan. Ano, mga gitara yan. Meron din sila dito mga laptop. Ayan. Mga laptop. Yan ang presyo ng mga laptop nila. Ayan. So, Lenovo. Yan, Lenovo. 32,000. Meron din sila dito Dell. 25,000. Mga laptop nila. Dito mga kalabarkada. Yan. Ito na. Mga fishing gear. Ayan. Fishing gear. Ito talaga yung pakay natin dito mga kalabarkada. Ito yung pakay natin mga bingwit. May mga sapatos din sila dito. Yan. Sapatos. Sapatos. Balik kung baga sa atin mga kalabarkada is ukay-ukay ito. Pero siyempre yung mga Hapon kasi yung mga hindi nila nagagamit dito na nila binabagsak. Yan. Mga ukay-ukay mga sapatos. Yan, mga bag. Bali, ang daming Pilipino na mga nagpupunta dito para lang makapag-ukay-ukay dito mga kalabarkada. Ito sa paring Nico. Kalabarkada ka. Anong pinag-iwa muna naman ha? Shoutout ka naman dyan. Tali, titignan natin ngayon mga kalabarkada yung ito, pamingwit. Kasi balak namin na paring Nico mamingwit eh. Bali, ito pala yung mga pamingwit nila mga kalabarkada. Kasi ito talaga yung pakay natin dito. So, shout out sa mga kapwa naming anglers dyan. Nagiging anglers na rin ako. So, meron sila dito. Ito. Yan.
Bali, ang tatak nito is Takawa. Yan, hindi makita. Pero ang nito made in Vietnam. Yan, made in Vietnam. Ang presyo, ayan o, 7,900. Yan, 7,900 yung presyo niya, mga kalabarkada. Siyempre hanggang second hand lang tayo kasi ang mahal ng mga brand nyo na original nasa 10,000, nasa 17,000. Ang kaya nito, ito, may sample tayo dito. Ayan, mga kalabarkada. Ang presyo niyan 16,000. Ayan, kita nya, ayan, 16,300. Second hand lang to. Shout out din pala sa mga mahihilig dyan kay the One Piece. Ayan, kabisado rin natin ta, si Sanji, si Kid. Ayan, si Kid, si Nami. Ayan, si Nami, si Ace, Robin, Nico Robin. Ayan. Bali, ang pinupuntirya ako dito, mga kalabarkada, yung Shimano. Kalabarkada. Ha? Shimano, tirahin mo na. Oo, titirahin ko na. Bali, nakatingin pala kami ni paring Nico nito. Yan, gear 1,100 lang. Ano, magbabayad na ako? Kalabarkada? Ikaw, ito pala yung nakuha ni paring Nico. Bingwit na. Oh. Pangmalakihang isda kasi. Pangmalakasan talaga. Pangmalakasan na. Yun ang susunod naming adventure ni paring Nico, mga kalabarkada. Ito, mag-a-angler club na kami. Basta titirahin ko na to. Basta kalabarkada, ganyan tayo. Ito yung nabili ko. Bali, sikinahan lang siya. Yan, sikinahan lang siya, pero nakita ko kasi yung presyo nito, nasa 17,000 yung brand nyo nito. Ito, kinuha ko na lang to, mga kalabarkada. 1,100, kaya okay na. Ayan, 1,100 yung presyo. Pwedeng humingi sana ng konting tulong sa inyo, mga kapwa anglers dyan, kung ano ba yung maganda. Kasi mayroon dito Megabass. Yan, ayan ang Megabass. Ayan, Megabass. Megabass yung tatak. Tapos meron din sila dito, ito Shimano. Yan, Shimano. Ayan, Shimano. Kasi ang pinupunteriya ko, yung Shimano. Comment down below, mga kalabarkada, yung magandang fishing rod, magandang gear, saka yung leader, yung line natin, kung ano yung mga magagandang line. Comment down below, mga kalabarkada. Tapos kung gusto nyo magpa-shoutout, comment down below din para may shoutout ko kayo sa next na upload natin. Abangan nyo yung pag-fishing natin, mga kalabarkada, na ito ang gamit natin. Mag-a-anglers tayo. Ayun, mga kalabarkada. So, nakapili na tayo ng fishing rod natin. Bali, ito ang tatak na Shimano din. Yan, hindi makita. Yan. Bali, Shimano din yung nakuha natin, natipuhan natin, mga kalabarkada. Bali, ayan siya. Bali, may libre na rin siyang bag. Ayan. May bag na rin siya. Ito. Bali, magbabayad lang tayo, mga kalabarkada. Bali, may nakita rin pala tayo dito, mga kalabarkada. Ito,
Yan yung kanya. Bali, Abu Garcia. Yan. Abu Garcia, maganda ka rin kaya ba yun mga kalabarkada, mga kapwa natin anggur dyan. Yun yung mga tatak nila dito. Ito Daiwa. Yan. Daiwa, Shimano, saka Abu Garcia. Yan. Comment down lang below mga kalabarkada kung ano yung magandang mga fishing rod. Tapos ang gear natin, ito, gear na natin na nabili natin. Bali walang tatak. Pero ang nakalagay dito na kanya Pro Marine. Pro Marine yung tatak na mga kalabarkada. Ito yung nabili nating gear natin mga kalabarkada. So, subukan natin pero papalitan natin yung line. Papalitan natin tong nylon niya. So ayun mga kalabarkada. Bali kabili na tayo. Ito yung gear natin. Tapos ito naman yung nabili natin. Bali sikinahan lang. Magbabayad muna tayo mga kalabarkada. Tapos uwi na tayo. Sa susunod na video natin susubukan na natin to. Tara, bayad muna tayo. So ayun mga kalabarkada, bali nakabili na tayo ng fishing rod natin, saka ito gear natin. Ayan si paring Nico. Ayan. May nabili na rin siya. Abangan nyo mga kalabarkada yung adventure natin sa pamimingwit. Magdala kami ng 5 styrofoam. 5 styro talaga. Sigurado talaga pupunuin namin. Pang malakihan tong binili mo. Pang malakihan to Parang pating yata yung titirahin. 10 kilo yung titirahin ko niyan. Isang isda pa lang yun. So mga kalabarkada, so abangan nyo yung next video namin sa kanya pang ano lang pang bulilit. Pang kanya-kanya na lang yan, pero pang butiti yan. Butiti ang mga mo dyan. Abangan nyo mga kalabarkada yung mga adventures namin. So sa sunod na videos namin to, susubukan na natin to. So hanggang dito na lang mga kalabarkada itong video namin na to. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time. Bye bye.